Happy Monday everyone! Cooking Menudo for today's video. Maaga tayo nagluluto ngayon kasi may pasok na mamaya. Naigisa ko pa lang yan. Mamaya natin nilagay yung ating ibang mga sahog. Sinama na natin ang gulay dahil malambot na ang ating pork. Maglagay na tayo ng green peas. Ang ating ibang gulay ay malambot na. Lagyan natin ng green peas. Frozen yan, yung ginagamit ko. Then, some raisins. Yan. Ang aming menudo ay walang liver. Kasi hindi sila kumakain nun. Natimplahan ko na yan. So, add naman natin ngayon yung ating hotdog. Meron tayong hotdog para sa mga kids. Hindi na pag-video Mami. Ako lang mag-isa. Yan. Cheesy hotdog yung nabili ko. Then, sabay na rin natin yung ating natirang bell pepper. Pakuluin lang natin siya. Then, add na natin yung ating sauce. Add tayo ng isang pork cubes. Then, yung ating tomato paste. Tomato paste, and then ang ating tomato sauce. Ang gamit ko ay Filipino style. Haluin lang natin ulit. And then pakuluin lang. Ayan na yung ating menudo, and final touch is the cheese. A lot of cheese para masarap. And ready to serve.